Diyan. Tando sa ilalim. Ayan, marami isda dyan. Ayan, oh. Oh, puno. Ayan, puno. Dalian mo, balde. Puno. Ang dami. Ayan. Balde, idol. Ang nakalabas. Naglabasan. Ayan, dami. Dalian mo. Ah, ang dami. Gigi. Ayan. Grabe mga idol. Ang dami. Shout out po sa lahat ng mga nanonood. Puno. Ayan, dami. Ayan. Napakarami. Ah, puno kagad. Naglabasan. Ayan. Ginang. Balde isa. Ah, ang dami. Napakarami po. Ayan. Yan sinasabi ko. Talagang napakarami dyan. Bumubulgain yan sila. Ayan. Dami, oh. Ayan na. Ano pa, idol? Nandiyan na yan. Marami pa yan, kailalim. Grabe si idol, oh. Talagang... Marami pa? Aha, yan ang sinasabi ko. Ang napakarami. Ayan. Ang dami. Puno. Naglabasan, idol. Nagwalaan. Nadahan. Ayan.